Magandang umaga sa inyo mga kabarik. Ngayon po ay magluluto tayo ng tortang giniling. Bale, ito po yung aking mga sangkap na lulutuin para sa tortang giniling. Ito, meron akong kalahating kilo na pork na giniling. Tapos, meron tayong itlog. Ito, 6 na itlog para sa pagtutorta. Tapos, meron tayong patatas na liniitan na natin ng maliliit. Tapos, kamatis, saka sibuyas, bawang, siling labuyo. Meron ding pork cubes, tapos paminta, magic sarap, oyster sauce. Saka, syempre, hindi mawawala yung mantika para sa panggisa. Ngayon po, mga kabarik, ang uunahin natin gawin, magigisa muna tayo ng mga sangkap para dito sa giniling. Mamaya pagluto na to, saka nanamnam natin tuturtahin. Yun. Kaya para, kumbaga, magiging dalawa ang lutuan natin ngayon. So, samahan niyo po ako mga kabarik sa pagluluto ng tortang giniling. Paborito ng aking bunsong anak na si Bibang. Tara, Bibang, let's go! Ika. Tukturaok na naman ang aming manok na si Kuto. Lagi yan, mga kabarig, sa tuwing nagluluto ako, tumitilaok. Lagyan natin ang sibuyas. Yung isa naman ang tumilaok, si Nano. Lagyan na natin yung bawang. Lagyan natin ito, parang malakas. Susunod ulit. Sunod, ilagay natin yung kamatis. Ito mga kabari, kamatis. Kung wala kayo mga kabari, kamatis, pag kayo nagluto ng tortang giniling, pwedeng gamitin nyo tomato sauce pag walang kamatis. Pero yung iba, pag nagluluto ng ganito, tortang giniling, nag-add din sila ng konting tomato sauce. Pero ako, hindi na ako nag-add. Tama na sa akin yung kamatis. Tapos, ang isusunod natin ilalagay, itong giniling.
Sunod ilalagay natin ay ito, magic sarap para lumasa na siya sa baboy. Tsaka paminta, mga kabarik. Haluin natin. Tapos ilagay na rin natin, mga kabarik, yung sa pampalasa 4 cubes. Tama, isa na lang natira. Tapos ngayon, mga kabarik, takpan muna natin siya para maluto yung baboy na giniling. So mga kabarik, ilagay na natin yung siling labuyo saka itong patatas. Ayan. Maliit lang, mga kabarik, ang gayat ko para madaling maluto. Lagyan na natin siya, mga kabarik, na oysters. Oyster sauce. Pan muna natin para maluto yung patatas. May mga dalawa or tatlong generations na almost magkakakulay na lang. May gagayahan lang sila ng design. For example, sa iPhone 7 and iPhone 8 and sa iPhone SE 2020 rin, no? Almost pareho sila ng likod, yung camera module niya. Same goes with the iPhone 7 Plus and iPhone 8 Plus. And also ngayon sa mga newer models like iPhone 11, Tama, luto na yung 12, patata. and 13 series. Tama na rin ang timpla. Ito pala, mga kabarik, pag nagluluto ako ng ganito, okay lang na medyo matabang kasi mayroon naman akong ginagawang sausawan. Ginagawa kong sausawan nito, kung hindi ketchup, patis at kalamansi na may sili. Masarap po. Okay na po ito, mga kabarik, luto na. Pwede na nating itorta. So ngayon, mga kabarik, tutortahin na natin itong giniling na ginisa kong giniling. Babatahin muna natin itong 6 na itlog.
Lagyan natin sa mga kabalik ng konting asin. Konting asin lang. Para may lasa. Ang anak kong panganay, pwede na daw kumain. Nagtutorta pang. Gutom na ata. Wait lang. Ganito mga kabarik ang gagawin natin pag tutorta. Yan. Gagamit tayo ng dahon ng saging. Ito po mga kabarik, yung dahon ng saging. Tapos ito yung kawali na pagtutortahan ko. Alagay na dito yung... Pero bago pala natin ito lagyan, lalagyan muna natin ng mantika. Mantika dito sa ilalim. Pakita mo. Konting mantika lang. Yung iba mga kabarik, piniprito nila, imbis na lalagyan ng dahon sa pagtorta, piniprito nila. Kaya, yung nagiging mamantika yung tortang giniling kasi na-absorb ng giniling yung mantika. Ako, ibang style ko mga kabady. Ganito. Alagay ko yan sa dahon. Alagay natin. Alagay natin para tapan. Ganito mga kabarik, ilalagay ko na ito dito. Ipaplak natin. Para hindi siya naninikit, hindi pa niya ma-absorb yung mantika. Para iwas cholesterol. Lalo tulad ko, matanda na tayo. Sasalang na natin ito mga kabarik. Tapos, ngayon, ang gagawin natin, itong takip, habang nakasalang po, tatakpan natin. Yan, ganito. Ito yung mga kabarik. Sasalang na natin. Mamaya, babalik ta rin na lang natin ito. Yan, mahina lang ang apoy mga kabarik. Yan. Pagluto na yan, yung sa ilalim, babalik ta rin ulit natin. Mga kabarik, tingnan na natin. Yan, ito na mga kabarik. Yan, luto na yung ilalim niya. Papatay muna natin. Tapos, babalik ta rin natin. There are a couple of other subtleties you may notice when examining your iPhone. It's slightly heavier than last year. Heavy lens. Babalik ta rin natin yung mga kabarik. And the rear cameras have a different diagonal arrangement, maybe because of the larger sensor in the main camera. But at its core, this is the iPhone design we're using. The iPhone 13 has a flat, plane layer. Tingnan mo mga kabarik. Luto na siya. Apple logo. Sana nga na natin. Well balanced.
Unlike last year, offers of food is good as well. This is a classic. Hindi nang mahina lang, makabarik ang apoy. Takpan ulit natin. Hindi ba makabarik? Hindi natin makabarik ang luto na ilalim. Yan na yan ang konti. Teka lang. Parang luto na. Hindi pa. Sarap to mga kabarik. Try nyo po. Try nyo po magluto ng tortang giniling. Paborito to ng mga bata. Magkano dito na rin? Pagkaan mo? Pwede na. Ito na ito mga kabarik. Pwede na kisan. Ito na po yun mga kabarik, tortang giniling. Yan, sana mga kabarik nag-enjoy kayo sa aking niluto na tortang giniling. Sigurado pong pag natikman nyo ito, mag-i-enjoy kayo. Tama-tama, gutom na aking anak na panganay o kakain na. So maraming salamat mga kabarik sa inyong panonood. Sana po huwag nyong kalimutan mag-subscribe sa aming channel para lagi kayong updated sa aming mga video. Salamat po. Bye.